subtraction. Ngayon, kaya-kaya na ninyong tulungan si Mark. Mark? Mark, excuse me. Ano? Ikaw ba si Leo, Mark? Ako nga. Ako nga pala si Patricia at siya naman si Charlie. Tsaka nandito kami para tulungan ka. Oh, kailangan ko kasing bumili ng gunting, pandikit, at Crayola para sa aking project. Pero hindi ko alam kung kakasya ang pera ko. Magkano ba pera mo? 29 pesos. 29. Kwantahin natin. Sige. Ayun. Pera mo, 29. 29. Magkano yung Crayola? Ang Crayola ay 10 pesos. 10 pesos. 19. 9, 19. Eh, magkano yung gunting? Ang gunting ay 11 pesos. 11. 8. Eh, yung Magkano pandikit? Ang pandikit ay 5 pesos. 5 pesos, di 3. May natitira ka pang 3 pesos. Talaga? Kala ko kasi kulang ang pera ko. Meron pa palang sobrang 3 piso. Salamat sa inyong dalawa, ha? Ay, sandali lang para malaman natin kung tama sagot natin. I-add natin. Kasi di ba ang subtraction, kabaligtaran ng addition? Sige. Ano i-add natin? 3 plus 5. 3 pesos ang sukli. Plus 5 pesos para sa paste. Equals 8 pesos. 8 pesos plus 11 pesos para sa scissors. Equals 19 pesos. 19 pesos plus 10 pesos para sa Crayola. Equals 29 pesos. Yan yung halaga ng pera ko. Ibig sabihin tama tayo. Oo, di tama ka na. Salamat uli, ha? Okay na. Sige. Sige. Sige, bye-bye. Ka na to, ha? Thank you. Ayan! Dahil sa nagtagumpay kayo sa pagtulong kay Mark, may premyo ako sa inyo! Wow, I love math! Talaga bang mahal niyo yung math? Opo, kasi po masaya, tsaka madali lang po. Nako, naririnig ko na yun siya ni Patricia. Kailangan mo na bumili ng merienda. Bilis! Bilis natin tayo! O, iwan mo na yun dito. Sige, please. Dito ko bumili. Ay, Manong, smidgets nga po ulit. Midgets. Ilang piraso? 6 pieces po. 6 pieces, 6 midgets. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ito po yung bayad. 20 pesos. 2 piso bawat isang midget. Ito, ang sukli. Bali magiging 12 pesos. Ang sukli mo, 8 pesos. Ito. Sige, ito ka. Ito po, Charlie. Pwede rin palang gamitin ang subtraction sa pagsusukli. Kasi tingnan mo, binigyan ko si Mang ng 20 pesos. Binigyan niya naman ako ng 8 pesos. Kaya, matawa. Teka. Ay, sandali lang nga pala. Ay, Manong. Kasi po kanina, di ba, bumili po ako ng smidget. 20 pesos po yung binigay ko sa inyo. 20 pesos, oh. Eh, 6 pieces lang po yung binili ko. Di 12 pesos po. 12 pesos. 10 pesos po yung binigay niyo sa akin sukli. Dapat po 8 pesos lang po. Sumobra po ng 2 piso. Ganun ba? Ito nga pala po yung Naku, maraming salamat. Napakabuti mo. Maraming salamat. Buti sila. marunong ako ng subtraction.